Jeff Abante again. How are you guys? Guys, anak ko kasama ko. Alam nyo guys na lahat ng mga father isa lang din ang pangarap para sa mga anak is matupad mo yung maipangako mo na napaka-imposibleng bagay na matupad. Kung sakali ma'am nasa Pilipinas kami, hindi ko siya maibibigay sa anak ko ang bagay na yun. Okay, thanks God at nagpala tayo na nakarating dito. So ngayon papakita ko yung matagal ko nang pinangako sa anak ko. Matagal ko nang pinangako sa kanya, nasa Pinas pa lang siya. Sabi ko once na makarating ka na dito na lang tayo mag-build ng PC niya. So ang buong akala ko is yung mumurahin lang, yung pala nakakamura. Ayan guys, tingnan natin. Ayan. Yan ang build niya. Anong ano yun? Anong ang specs? Oo. Ano siya? Ang processor niya is Ryzen 7 3700X. Ang motherboard is Asus Strix B550F KB Wi-Fi. So pinili ko yung with Wi-Fi kasi ayoko na magdala pa ng Cat5 para i-connect dito sa likod kasi mas mahirap kasi malayo yung modem namin nandun pa sa living room. So pwede yung Wi-Fi and sa RAM is the Corsair Vengeance Pro RGB. Total of 32 GB of RAM and sa graphics card, ito yung matagal namin inantay, almost 3 months. The Asus 3060 Ti OC Edition. Ito yung pinaka-importante dyan. Alam nyo guys, maganda kasi maganda yung presyo Ganda utang. Ganda utang. Inutang ko yan guys, pero hindi naman yun kinash agad. By credit card. So nabuo namin yan. Ayan. Parts by parts. So tingnan natin guys. Almost 5 months, no? 5 months. Kabuuan naman ang model niya. Almost 5 months. Halos. Diba nagsimula tayo November, no? Ang importante dyan. Nang talagang nagpatagal dyan ang graphics card. Kasi ito yung yung mechanical keyboard. Ano siya? Tactile and clicky. Kasi gusto ko yung may tunog na parang typewriter habang nagpapalala. Sampulan mga anak ng games. Ng games? Oo. Para makita natin kung change nga ng ilaw na. Tingnan natin yung ng ilaw, ng light. Red. Galaw. Green. Blue. White. Multicolor. Okay. Sige, start na. Guys, start natin. Tingnan natin yung Ito, i-try natin sa larong GTA 5. Ito yung settings ko. Ito natin yung settings. Makikita nyo naka-on lahat. High resolution shadows on, high detail streaming while time on, extended distance scaling, naka-full lahat. Pati yung shadow distance, graphics, resolution. Makikita nyo nagamit pa lang niya is 3 MB of or 3 GB of RAM, VRAM, video card RAM, which I have a total of 8 GB of VRAM. So easy yan, manok na manok yan dito sa graphics card na yan. Sige, go! Start na. Tingnan natin yung dating. Kikita nyo. Kita-kita nyo yung graphics realistic na realistic. Galing. Punta tayo dun sa city.
Kahit tingnan mo yung paligid, oh. Parang totoo. Namumangga ah. Totoo nga. Ito, damo yung place dito. Parang magpi-Victorial na ano ito mo. Galing eh. Wait lang, dapat natin dito. Balance lahat dahil yun sa 3060 Ti. Ayan o. Ayan guys. Sample lang yan. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na guys oh. Gusto ng anak ko. Ayan. Ayan guys yan. Okay. Yan lang. Sample lang. Ano yung ano ng ano. Ayan na. Mga ngiti mo, ngiting tagumpay. Thanks God. Okay guys. Yan guys. Yan lang ang ano, sinishare ko lang yung pinaghirapan ko. Yung pinaghirapan naming antayin yung mga piyesa kasi ang pinaka mahirap yata ito anak yung graphics graphics card, nag-back order pa kami lahat ng wala talaga. Namin almost 3 months. 3 months kami inantay siya. Pa sa pandemic. Kaya guys, see you. God bless you. Bye-bye.